Okay lang ba? Ay naapo na pagtripak talaga ti buok ko. Katanya nga rod adatan di tuloy mulatan So ayun, pangalawang bleaching na nga pala ito dahil nga hindi kumulay yung unang bleaching. At ayun na nga, habang nagpapakulay ako, ayan naman yung Junakis ko nagkakala. Nailagay na nga ni ate girl ang bleaching kaya ito na yung itsura. Parang buhok na ng mais yung kulay ng buhok ko. At in fairness, ang kati sa ulo pala nito. Hindi ko lang ma-imagine kapag literal na ganito na yung hair ko. So ayun, ito na yung resulta ng ating bleaching. Nagmumukha na akong taong mais. Alam mo yung buhok ng mais, ganito talaga yun. Kulang na lang talaga yung mag-curl. At dahil nga nag-dry na yung hair ko, ayan, pinalagay ko na yung totoong kulay. At nabili ko nga yung ash, parang bet ko lang ganun. Feeling ko lang maganda. Basta ganun. At ito na nga, nailagay niya na, parang wala namang resulta. So ayun nga, hindi siya masyadong kumulay. Ang resulta, naging highlights lang yung ash. Kaya naman, sabi ng kapatid ko, kung gusto ko talagang ma-achieve yung kulay nag-ash or yung gray, dapat i-double coat ulit ng ash. Pero sabi ko parang maganda naman. Kaya balak ko, sa susunod na linggo ko na lang ulit ipapakoat ng ash kapag hindi ko masyadong nagustuhan ito. Pero as of now, nagugustuhan ko naman siya. Kayo ba? Anong bet nyong kulay? Or may suggestion kayong kulay na bagay sa akin? Hindi ako heartbroken ha, para nagpapaganda. Sabi kasi nila ganun, kapag nagpapaganda ka, heartbroken ka daw. Ginagawa ko to dahil gusto ko ha, para maiba naman yung mood. Ganun ba? Good hair, good mood, good day, sabi nga nila. At ganun din naman ako kapag gusto ko maiba yung vibes or yung energy, nagpapalit ako ng kung ano-ano. May dalang happiness kasi yung mga ganitong bagay. Yung bang something new for yourself, mga ganun. At yun nga, meron ka mang gagawin na iba o wala, meron pa rin at meron nasasabi sa'yo ang kapwa mo tao. At alam ko, meron din namang hindi makaka-appreciate nito. Pero salamat sa mga nakaka-appreciate. Doon lang tayo sa mga positives, ganun. Diba nga, positive plus positive equals positive. So, parang ganyan lang din yan. Pag feeling mo maganda ka, ay, di maganda ka. Pero kapag feeling mo gurang ka, ay, di good luck na lang sa'yo. Comment nyo nga kung anong masasabi nyo sa kulay. At kung ano ang may suggestion nyo dito sa buhaghag na hair ko. Actually, medyo bahaghag kasi siya. Hindi pa naman afford yung magpa-hair treatment, kaya DIY muna. Year 2019 pa yung last na reband ko. And yes, nagkaanak na ako. So, ayun, medyo na-stress na rin ang aking hair. Kung meron kayong may sasuggest na magandang product pang hair treatment, comment nyo ha. Tignan nyo naman, naka-highlights lang talaga yung gray. At ito nga, yung sa may harapan ko lang yung may kulay. So far, naka-happy naman ako. Pero yun lang, nakukulangan lang talaga. Sabihin nyo nga rin kung bagay ko kung hindi. Or kung dapat ko nang ibalik sa itim din. At ito na lang muna for today's video. Thanks for watching!